Good afternoon. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang na nag-aantabay kang programang maray na hapon with Father Butch Bombase OP. Kunya daw ng Miyerkules, Pecha 30 kang bulan ning Hulyo 2025. Duwang aldaw na sana mga tugang, Agosto na. Ano? Perang bulan na sana, Disyembre na. Okay? So, 7 na baga, 7, 8 na 8. So, apat na lang na bulan, September, October, November, December. December na naman. Ang bilis-bilis talaga kang panahon. Anyway, welcome po kamo sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. At sana po yaon kamo sa Maray na Kamugtakan. At yaon po si Father Butch Kunyan sa iyang kwarto. Digdi po ako sa kuyang kwarto, digdi sa UST. Takapagkatapos kay Neho, maduman pa ako sa UST Legazpi Hospital. Si Father Joseph Rakid wala ngayon, kaya ako po ang magbibigay ng confession, mag-anointing doon sa mga pasyente. So, anyway, mga tugang, yan talaga sa tuyang ministeryo, sa tuyang magawain, makapaglingkod, talaga naman, di ba? Anyway, mga tugang, magduman tabi ka mo sa DCGB News Online, maduman na nga niya ako. Pag duman tabi sa DCGB News Online, paki-like man tabi ini, i-like, so, ibaga, saan ba ito? Wala, hindi ko pa nakikita, saan ba yun? Wala. Wala pa. Wala pa. DCG Medios Online. Wala pa. Hindi pa yata naka-broadcast. Wala pa. But anyway, magdumantabi ka mo, paki-share man ito, paki-like, at babasahin ko kung sa ko makita yung, kasi hindi ko pa nakikita ngayon dito yung DCGB News Online. At mga tugang. So, magkurumustahan kita. Okay? So, anyway, padagos kita giraray sa tuyang pinag-urulayan nga ni. Ngunyan na si Mana, manunungod baga kay nihong Grandparents Week and Elderly. Kasi importante talaga na inihong grandparents bagang ini. Grandparents, kasi importante mga tugang na itong mga sa tuyang mga lolo-lola, sa tuyang nga niyan, galang, And by the way, speaking of the theme for Grandparents Day 2025, ini po, blessed are those who have not lost hope. Yan. Magay na pag-urulayan ng mga tugang na ang mga usually baga, sabi nila, ang mga mga lolo-lola ay tatao naman sila talaga ang nagtatao sa tuya ning transition and generational values So ini po sabi nga sa Sirach chapter 14 verse 2, these words taken from the book of Sirach express the blessedness of elderly and highlight the hope placed in the Lord as the path of Christian and reconciled old age. Yan. So magayon ng mga tugang na pagpapagirumdum. Inihong World Day of Grandparents mga tugang, nagsimula ng July 27, 2025. So by the way, lolo, lola, nagdadaw ka mo sa kuya. Yun, kasi magayon talaga pag naabot nindo. So, lolo nindo, lola nindo, magayonon. Ako naabot ko kasi ang lola ko, saka lolo ko sa mother side ko. Nasabi ko na sa inyo so one time, Pero sa paternal side ko, kay Papa, si Nainay, saka si Yeye sa Chinese Mandarin, yung paternal side po yan, ibig sabihin, si Lola, saka si Lolo, sa Chinese, Yeye is lolo,
nainay grandmother. Okay. So yun sa paternal side, ano, iba naman sa maternal side ang apod. So kasi sila papabaga may dugon Chinese, ano. So anyway, so dahil ko naabot ito, pero nahiling ko na nga lang sa picture ni Lola. Ano? Lola Glyceria Peña. Yan. Yan nahiling ko. Kaya magayon ano, naabot na istorya. So istorya ko nga ni mga tugang na si Lolo, si Lola sa mother side ko ay talagang maugma pag may mahiling maano ka mo, may mga lolo, ano? So ang mga lolo naman dahil man talaga nagpapa ano yan, spoil kan mga apo dahil man ano kasi iba may pinag-agihan na kaasinda. Okay. Anyway, noong 2021 si Pope Francis established the celebration of the World Day for Grandparents and Elderly on the fourth Sunday of July. Kaya nga, last Sunday, noong July 27, sa tuyang sinilibrar po yun, near the liturgical memorial of Saint Joachim and Anne na sinelebrate po natin noong July 26. Ano? At ulitin ko giraray, ang tema ngayon na 2025 celebration ng World Day for Grandparents and Elderly, ini po, blessed are those who have not lost hope. From Sirach chapter 14 verse 2. Anong ibig sabihin mga tugang nene na pagpapalain ang mga tao o mga na nawawala ning paglaom. Yan baga mga tugang. Importante ini ngunyan, naglalaom. Ano? O ngunyan, ano pinglalaoman ta ngunyan? Anyways, may balita baga paglalaom ngunyan na may tsunami da. But anyway, mag-ingat. Day man 1 meter lang talaga yan. Ano? But anyway, mga tugang, mas maray na ka talagang preparado. Okay, just the same, readiness is very important in life. Kasi we do not know eh. We do not know how, we do not know when, we do not know where. Kasi iba talaga pag dumating na ang kamatayan, walang pinipili po kasi ang kamatayan eh. Pag talagang nandyan na talaga yan, ano? Sabi, Father, pinipili ang kamatayan namimili. Yun, hindi po talaga. Pero kaya nga inimagay ni ang paglaom. Dahil dapat kita mawaraan ning paglaom. Sige, dapat igwa kita ning hope sa buhay. Kaya ang mga lolo, lolata, yan, sabi nga kung ang mga kabataan ay pag-asa ng bayan, ang mga lolo, lola ay pag-asa din ng bawat tahanan. Kasi maganda po pag may mga lolo-lola pa sa bawat tahanan eh. Kasi dito po na i-hand over ang traditional values. Malaga po yun. Sinasabi nga dito. And in this Jubilee, the World Day established Pope Francis in 2021, ito pong oportunidad to reflect on how the presence of godparents and elderly is a sign of hope in every family and ecclesial community. Sabi po ni Cardinal Farrell yan. Sa Amerika nga, talaga sineselebrate po yan eh. The U.S. bishops have approved transfer the celebration of the World Day for Grandparents and Elderly in the U.S. the first week after Labor Day, September 6 to September 7, 2025, to coincide with the National Grandparents and Elderly Day in the United States, as many local communities, schools, and parishes have celebrated for some time. Okay? Yan po. Iyang nila. Magayan iyan na talagang isa-celebrate ta iyan. Yung World Day for Grandparents and Elderly. Yan. So, paano mga pwede ka mo mag-text sa kuya, Pwede ka mo mag-message sa kuya sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475 o magdumantabi sa DCGB News Online. Duman na nga na ko hilingunta kung meron na. Wala ko makita. Ito, meron na. Nakita ko na. Nakita ko na. So, arog ni. So, may comment nga ni Digdio si
Mariam Brennon at sa kuyang amiga, ano? Nakikinig pala sila ngayon si Marian saka si Lulu Nava, nakikinig at nanonood sa DCGB News Online. Okay? So, ngayon mga tugang, pwede man siguro kamong mga lolo-lola na nakakapag-text sa kuya o kundi mag-upload, pwede ka mo mag-sagot kaning apot ni Father Butch. Ano? So, sa mga lolo-lola, sabi nga ni, paano kan mga lolo-lola na preserve ang tinatawag na family values? Yun. Yan po ang hapot ni Father Boots. How can we preserve family values? Importante yan sa buhay eh. Kasi pag halimbawa hindi natin napepreserba ang mga values, how to preserve. Hindi lang to preserve. At the same time, how to continue yung the family values. Kasi kung hindi na, sayang ano yung mga values natin na papabayaan. Ano, lalong-lalo na ang values of respect. Ano? Remember, preserving family values is both timeless and timely. Yan. Yan importante mga tugang kasi ang nagpe-preserve diyan talaga ang mga lolo-lola. Ano? So, a process of nurturing character, connection, and conviction across generation. Ano? So, ngayon na hapon, yan ang pag-urulayan ta. How can we preserve family values? Okay? Yan. Anyway, babalik na si Father Boots pagkatas ka pagirumdum. Ang oras sabi ko yan, 16 minutos, pakalipas ang 1:00 ng hapon. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kasama natin ang Diyos, di ako mangangamba. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At sa tuwing aning pinag-uurulayan mga tugang, ang mga lolo, lolata ay pwede po makapag-preserbar kang mga family values. Sabi nga, grandparents can effectively preserve family values by, number one, actively participating in family celebrations. Okay? Paano kaya si lolo, si lola magkapag-participate sa family celebration? Kadakul baga mga tugang na family celebration. Ano? Halimbawa, birthday. Halimbawa, yung every Sunday naman, pwede naman na yun eh. Sunday celebration, worship celebration. Maganda po yun sa family. Actively participate. Paano natin dapat siguro wag mo sasabihin, ay lola, matanda ka na, wag ka nang sumama. Ay si lola gusto pa rin mag-disco eh. Si lolo gusto pa rin mag-disco. Nung panahon disco, ngayon, may disco pa ba ngayon? Sayawan, o di ano baga, sayaw, nagsasayaw para ma-exercise ang mga tuhod ni lola, ni lolo. Kung hindi exercise, alangan naman gagawin mo na si lolo, si lola. Lola, laro tayo, horsey. Ano ka na, para kay ko, kabayo, tatakbo iba, delikado yan. Huwag mo na sasakyan si lolo, saka si lola, baka mabalian pa ng ano yan. Ikaw din, mawawalan kang lolo, lola. Yan, maganda mga tugang yan. I-actively na participate. Kaya pag may mga selebrasyon, hayaan ninyo si lola, si lolo. Hindi lang, wag mong sabihin, matanda na, kaya wag na natin imbatahan yan. Hindi, gusto pa rin. Ako nga, siyempre, lolo na lang tawag sa akin. Galing po ako kanina sa junior high school. Kausap ko yung mga estudyante ngayon na students, leaders ng junior high school ng UST Legazpi. Yung kasi sila Sofia, sila Lorraine, sila marami pa mga nakalimutan ko yung kasi kanina in-interview ko sila sa kamustahan. Sabi ko sa kanila, sige, pag may mga activity kayo, imbitahan nindo ako. Sali din ako. Maganda, let the grandparents also actively participate in the family celebration. Yun. Pero wag niyo na pagyan masyadong malaking trabaho. Lola, kargahin mo itong isang sakong bigas. Hindi na kaya ni lola yan, ni lolo. Yung mga mga malilit na bagay. Okay. Yeah, maganda yan. At the same time, ito pa, paano makakapag-preserve ng family values si lola, si lolo? By sharing their stories, lalo sa family history. Maganda po yun eh. Yung tinatawag sharing stories of family history. Alam mo, na ako na-appreciate ko talaga yan. Na-appreciate ko sa mother side ko, sa father side ko, na of course, hindi ko na naabot si lolo, si lola, pero yung mga uncle ko na nagkukwento na sila lola daw sa mother side ko, si father side ko, na galing sa China noong panahon, ganyan-ganyan. So anyway, yun. So at least, wow, at kaya nga nakapaggawa ako ng family history, yung family tree, his ancestry. So yun, sa family, sa father side ko. Kasi nga, kinikwento sa akin ni Papa. Lalo na ito, maganda kasi nagkukwentuhan ng pamilya eh.
Alam mo, kinikwento sa akin ni Papa, lalo itong buhay niya, kaya itong makusog pa si Papa, kaya ito, ini-istorya ni Papa sa kuya, na alam mo, Noy, kaya itong sadit pa ako, 16 years old pa lang ako, talagang gusto ko mag-adal. Kaya si Papa nga lang naman, sa gabos sa magturugang, si Papa lang talaga ang nakapagtapos ng pag-aaral. Ano? O yung mga tugang ni Papa nakapagtapos pero nga negosyante, may tindahan katulusinda. Naalala ko pa ngayong panahon noon ni Papa kasi member sila ng National Marketing Corporation. Awan ko sa mga kaedad ko ngayon, so mga thunders, aram nila ito na Marco. Ano? Kaya itong panahon may nagduduong na barko duman sa NATO diyan sa Sangay, diyan baga sa Lagunoy Gulf, ano? Kaya ito may mga talaga yung galing sa iba-ibang lugar, ano? So anyway, talaga ini-istorya sa kuya ni Papa yan. Napakatapos there was a time na nag-adal siya, working student sa University of the East. So pag may istorya, kasi ang importante ko niyan, i-istorya mo sa itong mga agi-agi mo kang buhay nindo. Kasi parang, sabi nga, igwa ka mo ning roots. Ang problema kasi ngunyan, so mga aki ngunyan, di ay nasinda ning istorya, di na nag-i-istorya. Kaya istorya mang giraray. Pag pa-istoryan mo si nanay mo, si tatay mo, o ano nangyari, o parang maaraman mo. Kasi magayon mga tugang istorya. Ang problema kasi ngayon, hindi nang istoryahan. Anong nangyayari ko yan? Pinalitan na yung istoryahan sige, manood ka lang ng Netflix, manood ka lang ng TV or mag-gadget ka na lang. Ito na lang. Wala nang istorya. Sana wag natin mapalitan ang magandang personal na istoryang iyan. So we have to share stories of family history and traditions. Mga traditions po yun Kaya kung si Father Butch po ganito, kasi kaitong sadit pa ako, pero may ako nagdadaog kang istorya ni Lola, ni Lolo, ni Papa, ni Mama, o sa kay mga neighbors ko, mga gurang duman sa paligid. O arog baga, natandaan mo si Kristo kaitong panahon na finding in the temple. O, nagpawalat baga si Jesus doon sa Jerusalem. At sinong mga kaulay ni Jesus? So mga kaistoryahan ni Jesus. Istorya. So alam mo, matututo ka sa istorya Ano? At yan magayon, dapat wag mawara iyan. At lalong-lalo na yung family traditions. Ano ba sa Indo, pamilya nindo, may family traditions ba kayo? O ang Samuya katong panahon, yung family traditions yung halimbawa, pagbanggi, mag alas 8 ning banggi, dapat nasa harong ka na, magdasaling rosaryo. Yung ba family traditions po yan. Ngayon, may family traditions pa kaya? Yun. Pwede po kayo magabot sa kuya, mas magayon na gusto ko rin maaraman kung igwa pa kayong mga family story, o hindi lang is history, kundi story o family story. Yung istorya kang pamilya nindo. Aro kayo si Papa, sabi niya, alam mo, itong sadit pa kami, talagang nagtios kami. Magtios kami. Pero, yun nga, kadakol siya natutunan din. Istorya sa kuya. Kaya nga, naintindihan ko si Papa. Kasi, yan ang importante ko niyan. Kasi kung di ka mo nag-iristoryahan, is every time kasi ngayon, bako nang iristoryahan, siritahan na. O ano na tabagsak ka sa klase? Ano naman ang marka mo, araw kene? Alam mo, mas maganda, istoryahan kaysa siritahan. Ngayon, ang nangyari, sisitahin mo yung anak mo. Sita dito, sita doon. O bakit ganito, ganito. Wala nang istorya. Kaya nga nakakapagod na, no? May mga bata ngayon pagod na. Kasi wala nang istorya. Sana ibalik natin ang story ng pamilya. Kung hindi natin nakita ang his family history, at least story of the family and traditions. And actually, ang mga grandparents, they serve as a role models. Maganda po yun.
and by constantly being present and engaged. Kaya mga ninong, mga lolo, lola, dapat yaong kamo. Di kamo dapat mawara sa pamilya. At pakiusap ko rin po sa mga aki, o sa mga apo. Sinasay, gurang na yan. Barangbang na yan, mga gurang na yan. Di man nakakaano. Siguro kasi may mga gurang na hindi nagsiistorya, nagsisita. Ang ulitin ko mga tugang, sana kitang mga gurang, kabali na po ako dyan, dapat istorya kaysa magsita. Kasi minsan, sisita naman sita ka ng sita, o bakit ganyan, dumi mo, bakit ganyan. Alam mo, habuong kan mga aki ka yan, tama mali, yan, habuong mga kaan, ayaw nila ng sinisita sila. Palagi ako naman nagkakamali, kaya may kata, ako lang ang nakikita, ako na lang ang nasisisi, blue jeans. Sabi yan, bakuniyo, yan. Kaya sana, alisin po natin yung mga sitahan. Dapat ang gawin natin ay, tayo po ay magkwentuhan kaysa magsitahan. Yan, okay? Yan ang mahalaga sa buhay, okay? So anyway mga tugang, babalik nila si Father Woods pagkatapos ka na pag-inomdom. Ang oras sabi ngunyan ay 30 minutes after 1 o'clock. Hatod sa Indokang, Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at sa tuyang pinag-urulayan mga tugang ang celebration ng World
Day of Grandparents and Elderly. Sabi ko nga mga tugang, na dakulaon talaga ang papel na ginagampanan ng mga lolo at lola. Ano? Kaya mahalaga ito. Ano? Na ang sabi nga, they have to be constantly being present and engaged because isa sa mga bagay nito, they create a sense of stability and belonging. Yan. Kasi sabi ko, kaya ng istorya kaysa paninita. Yan, ulitin ko ang problema kasi, mahilig tayong manita kaysa mag-istorya. Ang importante dito, mag-istorya. Istorya, kambuhay-buhay, at dahil makakanood kita dyan. Sabi nga, grandparents can also help teach valuable life skills and create new memories that will cherish for generations. Ano? Ayan. So how can we preserve and how can grandparents preserve a family values? Ano? Sabi ko kasi bago, you have to have active participation in family events. Okay? Grandparents should be encouraged to participate in family celebration, holidays, and special events. Ano? So, imbitahan nindo. Ano? Naalala ko ngayon mga pinsan kong Chinese. So, tuwing Sunday, pupunta sila ki Amang. Amang is a Hokkien word for lolo, lola, amang, o ki angkong, okay, pwede rin, So, yun, pupunta sila doon. Duman sila minsan namamanggi, pigbibisita, magayon iyan. Mga problema kasi ngayon, Father, busy kami. Pupunta na lang kayo pag namatay si lolo, si lola. Ganun ba? Bastos ka? Hindi, abang buhay pa si lolo. Alam mo nga ni kasugugma, irestoryahan kami. Nagduman pala kami sa Bakakay. Itong dating nagtatrabaho dito sa Aquinas University nung panahon, si Jadi Birango, sumakabilang buhay na. At sa mga barkada niya, makailiban niya sa trabaho, sinabihan ako, Father, pwede ba magmisa tayo doon? Sabi ko, sige, punta tayo doon. Nagpunta kami doon. Pagpauli sabi nila, Pap Chong, sila Ramon, sila Vic, nagkwento. Sabi kasi ninda, alam mo, pag may patay lang tayo, nagkikita-kita eh. Kaya sabi ko sa kanila, habang kayo buhay pa, magkita-kita kayo. Kasi at least, nagkikita-kita pa kayo. Baka pag namatay kayo, hindi na kayo magkita-kita. Baka ang iba sa inyo, mabuti kung magkita-kita tayo sa langit, mabuti yan. Kung magkita-kita sa impyerno, hindi maganda yan. Dapat magkita-kita tayo sa langit. So, magkita-kita tayo sa langit, maganda yan. Kaya, ang sabi ko, para magkita-kita tayo sa langit, yun naman talaga ang dahilan para magkita-kita tayo sa langit, tayo kay Jesus. Kasi pag tayo palagi sumusunod kay Jesus, magkikita-kita tayo sa langit. Mahalaga yun. Magkita-kita. Maganda yung mga magulang. Dalhin po ninyo ang mga anak ninyo sa kanilang mga lolo, lola, parang magkita-kita. Mahalaga po yun. Nagkikita-kita kayo habang kayo buhay pa. Kasi hindi natin alam kung pag namatay tayo, baka hindi na tayo magkita-kita. Unang-una, pag namatay, hindi na makikita yung buhay. Kaya habang buhay pa tayo, magkita-kita na tayo. So yun, mga participate sa family celebration. And sabi nga, itong participation nito helps keep traditions alive and creates lasting memories for everyone. Kasi ang kalakanan, istoryahan, miski nga ni baga ang istorya, paulit-ulit na lang ang istorya pero din nagsasawaan. Alam mo ilang beses na inulit iyan, di ka mo nagsasawaan kasi magandang istorya yan. Tradition po yan. Because yan ang problema ngayon sa pag tayo ay nahahawa na sa mga business world. Nasabi mo na yan, dapat wag mo na sabihin pa. So nawawala. Dapat anumang mga bagay na mabubuti, ulit-ulitin. Mga bagay na hindi maganda,
masama, wag mo nang ulitin. Ay kung samantala ulitin natin, pero dapat makakuha tayo ng leksyon. Yun, kaya nga na may lesson. Kaya maganda po yun. Itong participation sa pamilya na celebration keeps the traditions alive and creates lasting memories for everyone. Kaya sabi ko nga, ako may mga testimony na hindi ko malingawan sa itong family reunion hindi ko malingawan. Kaya itong mga sadit pa kami, kunyan wala na gaanong family reunion. Kasi ay busy na. Busy, wala ng panahon. Kailan pa tayo magkakapanahon? Pag namatay na ng father, magkita-kita na lang tayo doon sa burol. Ganun ba yan? Hintay ba natin? May mamatay, parang tayo magkita-kita. Yan. Yung ibang tradisyon natin, pag may patay, sana pag may buhay. O halimbawa, may kasal. O sa isang pamilya, kasal, binyag. O halimbawa, yung kahit birthday na lang, maganda rin po yun eh. Total, once a month, hindi naman once a month eh. Once a year lang naman nagsa-celebrate tayo ng birthday, hindi ba? O at least yung birthday ni Lola, ni Lolo. Kung gusto na ninyong palagan, hindi naman birthday ng lahat. Ito lang naman eh, birthday ni Lolo, ni Lola, nandun ba kayo? Saka na lang, Father, pag sa burol na kami pupunta, mali po yan, Habang buhay pa, ipag-celebrate mo na yan. Kaya nga, mahalaga ito sapagkat when we celebrate, it strengthens family bonds by fostering a sense of togetherness and shared experiences. Yan importante sa buhay eh. Magkaroon tayo ng shared experiences. Huwag mo sasabihin, Father, wala ka ng panahon. Hanapan mo ng panahon. It's a lousy excuse yung sinasabi, wala akong panahon, Father. Bakit nagkakaroon ka ng panahon manood ng Netflix? Nanonood ka ng mga bagay-bagay na mga pinapanood mo. Bakit may panahon ka? Sasabi, wala rin akong panahon, Father, magsimba. Bakit may panahon ka makipag-inuman? May panahon ka punta sa excursion. Pero Father, pagdating sa Diyos kasi, wala akong panahon. O ano kaya kung kukunin ka ni Lord ngayong araw na ito? May panahon ka pa bang magsisi? Wala na siguro. Tandaan po natin, hindi natin hawak ang ating buhay. Tulad nga ng ating kapatid na natulog lang kagabi. Ngayon, patay na. Hindi niya hawak talaga. Talaga, kaya nga sabi nga, talagang hanggang habang tayo nabubuhay, palagi tayo nakahanda. Palagi nakahanda ang ating buhay. Kasi hindi natin alam eh. Wala, nobody knows. Kahit ikaw napakatalino, you do not know when you will die. Hindi ko kayo tinatakot walang nakakaalam sa atin. Meron nga na natulog lang, sabi ko nga kanina, di ba? May natulog lang, pag kinabukasan, hindi na nagising. O kanina lang, may nagmotor, pagkatapos nabangga ng truck, patay. Ano nangyari? Hindi natin alam yan. We do not know when, we do not know how, we do not know where. Dumarating talaga yan. Pero at least, dito sa atin, napahalaga natin ang pamilya, nagkita-kita tayo. Huwag mo sasabihin, sige, magkita-kita lang tayo pag may burol. No, sharing of family, shared togetherness in times of happiness. Hindi lang yung sabi nga kahapon wag naman sa nagkikita-kita tayo pag may burol lang. Kahit walang burol, magkita-kita tayo. Give time. Share your time. Yan. But anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos ka makapag-inomdom. Ang oras tayo ngunyan is 43 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Natin ang Diyos, di ako mangangamba, di ako mababalisa. Kasama natin ang Diyos, kasama natin ang Diyos. Check? Okay. O, nawala kanina. Okay. But anyway, mga tugang, sige raray si Father Butch Bombase ni sa tuwing programa Marahay na Hapon, sa tuwing pinag-urulayan ang World Day of Grandparents and Elderly. At gusto ko pong basahin ang message po ni Marian Brinon Barrios. Nawawala. Okay, brown out. Okay, brown out ba? Okay. Wala yata. Ano nangyari, brown out? Okay. Check. Naka-live po tayo sa FB, sa YouTube. Okay. So gusto ko pong basahin ang sabi ni Marian Brennan Barrios. Ang observation po, most likely, dae ng irestoryahan, nag-change power lang pala. Okay? Bakit nag-brown out? Okay. Na-update po kami sa radyo. Pero okay, nag-brown out siguro. Ang observation po, most likely, sabi ni Marian Barrios, dahil nang irestoryahan, daw nagtitiripon dahil sa mga gadgets, kanya-kanyang cellphone. Yan mga tugang kataid mo, ang kaulay, bako ang kataid mo, ang kaulay yung sa ibang lugar. Ano ba? Kabastusan ba yan? Siguro nga. Dapat pag, alam mo ba gayon, alam mga tugang, duman sa, pigkakakanang ko duman sa chicks ni Otit sa General Trias, duman sa kakwan, si, magayon niyo ang duman, day ka talaga pwede magkakanduman na, may hawak-hawak na cellphone. Kaya magayon, sabi nga ni, itong bagang, si Wilma Dasin, si Wilma Dasin mga tugang ang may kaksadiri ka itong lugar na ito. So, sabi niya, pag kamo nagkakarakandig diyo, mag-irestoryahan ka mo.
Kaya sinasabi, ang cellphone, itago nyo muna. Ano? Kasi ang problema ko niyan, pag, nagkakarakan, pero pwede magpa-picture, pagkatapos after that, itago, tapos, mag-iristoryahan. Ang problema kasi ngunyan, kulang na talaga ang iristoryahan. Okay? Kaya magayon ng mga tugang na ibalik giraray ang iristoryahan sa pamilya. Okay? So, sabi ko kasubago, because is this family dialogue strengthens family bonds by fostering sense of togetherness and shared experiences. Halimbawa, isa pa, pag nagtiripon-tipon ka mo, maganda niyo, you share your family history and traditions. Halimbawa, maganda ito, nagkakamirid-bidan eh. Minsan magpipirinsan, dahil na ninda magkamirid-bidan, dahil na ninda aram. Magayon, importante yung personal touch giraray. Kasi ngunya nawawala ng personal touch eh. Tayo nagiging, tawag nito, gadget touch. Gadget na lang kita. Sharing stories about family history, cultural heritage, past experiences, helps grandchildren understand their roots. So naiintindihan kang mga apo nindo kung ano ang sa indong ginikanan. Yan ang importante, may ginigikanan kita. And of course, this can involve sharing family recipes. Si nanay matibay magluto ng ganito. So isi-share mo, sharing old photos. Alam mo, ito po ang kayamanan hindi kami mayaman sa pera, pero mayaman kami sa retrato. Kasi si mama pirang plastic box itong down naman sa Tigaon. Siguro 10 yun eh. 10 malalaki. At nasa album. Kaya nga, ketong sadit pa ako, pagkamundag ko, sila mama ketong daraga pa. Yaon na kasi natatago mga tugang ang mga albums. So, showing old photos or simply recounting anecdotes from the past. Yan, inistoryahan. Kaya nga, mas magayang giraray. Ibalik natin yun. Sa Chinese, may tinatawag na yung family ancestry. Maganda po din yun eh. Paggalang sa mga ginikanan. Importante yun. So, grandparents can also teach children about family values and importance of respecting elders. Yun. Kasi sasabihin, yung mga aki na yun, yung mga generation yan, din yung paggalang. Stop, ingat-ingat din po kayo. Kasi may mga lolo, lola, wag ka na magmano sa akin. Hindi pa ako matanda. Alam mo, every time ang mga apo ninyo nagmamano sa inyo na kahit hindi ka pa matanda, kasi lolo ka na, hindi ba? I-bless tabi nindo. Pagpalain ka ng Diyos. Yan ang sinasabi dyan. Every time na may nagmamano sa iyo, ang sabihin mo, pagpalain ka ng Diyos. Or sa English, God bless you. Wag mo, hindi pa ako matanda. Bakit ka magmamano sa kuya? Alam mo kaya nga, hindi ka igagalang. Kaya wag mong sisisihin ng mga kabataan ngayon na hindi gumagalang sa matatanda kasi may mga matatanda na ayaw nilang igalang sila. Ipareho na lang sila. Dapat appear. Okay lang po yan, pero dapat nandun pa rin paggalang sa iyo. Kasi respecting the elders. Alam mo po sa one of the Chinese culture, maganda po talaga yon. Respecting the elders. Maganda yun, yung tinatawag ancestral respect. Yan. Magayon mga tugang iyan. Dapat wag natin mawala yan. Yung family values by the importance of respecting elders. So, ulitin ko pag may nagmamano sa iyo or iabot mo ang iyong kamay. Pagkatapos sabihin mo, God bless you, pagpalain ka ng Panginoong Diyos. Yun naman talaga eh. Yun, nagsisimula ang paggalang doon eh. Pero pag hindi ka, ayaw mong igalang, total, hindi pa ako matanda. Bakit ka magmamano sa akin? Ito po lang, tingnan mo, kita bagang, lalo kami mga taga, kami mga taga Naga. Taga saan ka? Naga po. Kasi sanay kami po may po sa Naga.
Ano, saan ka? Naga po. Of course, di sa Legazpi, di gaano. Pero ako, tinanong ako, bakit ba ako pinupo? Tinanong ba ako naman? Bata pa ako, bakit ba ako pinupo? Kasi po, ganun po ang nakasanayan namin, palagi kaming may po. Ano? Sa Naga, ganun po yun eh. Naga. Kaya nga, wag mong sasabihin, ay alisin na lang natin ang mga po. Alam mo, ito po ang values namin. Ito yung history. Ano? Palaging may po. Kumain ka na po. Yun, palaging may po. May po palagi. Nakasanayan po namin at maganda dapat ipagpatuloy natin yan. Huwag mo sasabihin, hindi. Kasi sa makamodernong panahon at sa kultura sa ngayon na AI na tayo o ganito na tayo, wala na mga po. Para just you treat each other na pare-pareho, equal. O totoo, we have to treat each other equally, but we always with respect. Alam mo sa Amerika, kasi tayo mga Pilipino, pag tinawag, usually, father, Father Butch, Sa Amerika, meron akong tinawag na father, kunyari, Father Art, Father Arthur, o Father something like that, So sabi, don't call me Father. Father Mike, for example, Father Mike, sabi niya sa akin, don't call me Father Mike, just call me Mike. Okay. Well, that's their kultura po kasi nila yun. But anyway, iba naman kasi sa atin, we call it talagang, sinasabi natin, Father Mike, kasi we respect, and may respeto kasi lagi. Yun. Alam mo, maganda po ito, wag na mawala ang respetong iyan. Kaya yung mga values sa buhay natin, napakaganda po yan. Kaya nga, sino ang magpapagirumdum sa tuya? Yung mga grandparents. Kasi yan talaga ang papel ng mga grandparents at mga elderly na magpapagirumdum sa tuya na, well, huwag kayong makalimot. Tandaan po natin, kahit napakatalino ka, you cannot be called wise. Because only those persons who have experience o tinatawag aged na talagang may pinagkatandaan ay ang taong marunong. You may be intelligent but not wise. Tandaan po natin yan. Kaya sana po mga tugang, ibalik natin ang paggalang sa pamilya. Kaya ito po, being a positive role, na mahalaga po ito, papel ng mga grandparents. Grandparents are often seen as role models by their grandchildren. At tandaan po natin kung ano ang nakikita sa kanila, hindi yung mga sinasabi kundi ang anumang nakikita sa kanila, yun po ang yun po ang kanilang nagagawa. Hindi po yung mga sinasabi o gawin mo, kundi kung ano po ang kanilang nakikita. Kaya sabi nga, values are not taught but caught. Kaya mag-ingat po tayo, Ang tanda natin, their actions, attitudes, and life experiences can have a profound impact on young minds. Totoo yan eh. Kasi lalo na ang may mga lolo-lola, at itong mga lolo nila nagiging role model, malaking impact po ito sa mga kabataan. By consistently demonstrating positive values like honesty, kindness, and respect, grandparents can instill these values in their grandchildren. Yan, importante po mga tugang iyan. Kaya sana mga lolo, lola, ipadagusta. Ipadagusta. At sana yung mga apo, yung mga nakikinig, mga magurang, ganun din po, sana po turuan ninyo ang inyong mga anak na rumispeto sa mga grandparents. Okay? So, yan. Teaching life skills and providing guidance. Tandaan po natin, grandparents can share their knowledge and skills with their children such as cooking, gardening, and fishing. Ako nga, naalala ko ng bata pa ako, dahil ang aking lolo sa mother side ay talagang maraming lupa po yun at maraming mga pagtatanim. Kaya natuto kong magtanim kay lolo. Sabi ni lolo, yan, magtanim ka. Nagtanim ako. Ang unang itinanim ko, batang-bata pa ako, yung lakatan.
Hindi ko malingawan yun kasi sulakatan na tinanim ko doon sa likod ng bahay namin. Ang lalaki talaga. Ang lalaki. So yun, natutunan ko kay Lolo yun. Ano? So they can also offer guidance and support as grandchildren navigate life's challenges. Kaya mga apo, may problema kayo. Pwede kayong humingi ng magkonsulta sa lolo ninyo at lola ninyo. Lola, ano ba ang magandang gawin sa ganito? Alam mo, naalala ko yung aking pinsan na Chinese, sabi ni Uncle Elasio, sabi niya, yun talaga, magaling kumilatis. Talagang nakikita niya, tahimik lang po yan, very observant po siya. Yun. Kaya yan, marami tayong matututunan. But anyway, inabot na naman tayo ng orasing pamamaaram. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng impormasyon, lalo na sa pagsa-celebrate natin ng World Day of Grandparents and Elderly. Nagpapasalamat po ako sa ating technical at sa ating IT production. Ito po si Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi, nagsasabing, Diyos maray na hapon sa Indogabos and God bless everyone. Bye-bye. Oh Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad, in distant mission fields, for your tempted priests